Master Joel, oh! Kapoy. Para nakaabot katulad din yung suli ni ano, ni Jay, no? Alauna na. Oo, daw din naman buhat. Patingin niyo. Ay, naku, parehas din. Oh, ang lupit. Apaw. Apaw. Maring Joel, halika na. Ate sa youngers din. Grabe, oh. Boss Joel, oh. Ay, hindi ko talaga, Boss Joel. Ayan, shout out. Shout out si Boss Joel. Shout out. Ayan, shout out. Antipolo. Antipolo Anglers, oh. Oh, dami pala. Puno lahat yan. Patingin nga. Ay, talaga. Puno rin sa... Ah! Ala ka, sirti-sirti, oh. Mayroon pang babaran doon, oh. Oh, kasama ko. Dalawa ba? Ito yung akin, mga kayo. Taradan! Out, Master. Kabayad punta, dito na sa Angono. Yan o. Yan o, mga katsoy, oh. Oh, yun o, ang daming anglers. Mga taga-kainta anglers, oh. Yan, may galag shoutout sa inyo mga master, mga katsoy. Yun o, dami. Kaya pala nilalaya. Kabiwas, oh. Shout out! Kabiwas, may mapupula. Positive nga yung info ng bata doon. Sabi niya, yun doon sa hapon daw yung kagatan. Umigil pa ng bulat, Mga tuy, dito talaga. Champion eh. Oh, yes, Oy! Oy! Yan, may galab shoutout. Meron na pala dito, oh. Oh! Grabe. Yun, shoutout kay Master. Shoutout, Master Rosario. Yun. Malayo. Ito pa, Oh, yun pa, oh. Nandun sila sa Manggahan. Oh, grabe, ang lalaki mga tiyo. Nawala si Champion, ikat siya umalis. Oh, nandun, oh. Uwi na. Oh, dami wala na na ba? Oo, uwi na. Si Champion, ginagalit ko. Alay. Nakaisa na ako mga tiyo. Ah, 5. Pagdating ko, nakadali na pagod pala. Yun, sunod. Hindi pala nadali na niyan, oh. Ba't saan ka pa kasi kasi Joel, pumunta ka rin ng talim, ha? Oo, grabe talaga. Sandwich pa. Nakatatlo na siya kaagad. Uy, nasama pa yan. Tingnan natin mga tayo yung pang-highlight natin. Katsayo, Joel. Grabe. Hala. Hindi na may angat eh. Ay, nakakuha ka palang isang sulid, ah. Kanina pa yan. Buhay na buhay pa. Di talagang sabihin, maganda yung tubig. Pero kanina pa yan. Pero buhay pa rin mga isda. Mga ito, grabe. Ang lalaki, oh. Tingin nga ito. Mga ito, oh. Maki-thumbnail tayo. Grabe. Bigat. Mga nasa na yan. 7. No? Yan, oh, grabe. Laki, oh. Panalo. Payat. Ano 15 kilos din eh. Puta na lang. May mamaw pa po. 15 kilos daw pala. Ano huli mamaw dito? Kala ko 7 lang. Hinaligawan eh. Pero grabe ko ganda mga size siya mga toy. Oh. Oh, dalawa pa mga toy, oh. Oh. Isang minute, dalawa. Sa pumitik, dalawa ko. Grabe, oh. Lupay malaki. Oh, mira mo. Pahinga ba? Uy, meron na. Ako rin. Wow! Nakadali rin. Ganda pati ng ng kagat niya, talagang sulit yung kagat niya mga toy. Kung hindi mo nga mawakan yung pamiwas mo, sigurado. Dala. Sabi. Uy, ganito. Bro, parang Batangas yung Oo nga eh. Honda. Oh, andyan pala si Katsoy. Oh. Nakapetiting kanina pa. Wala stick. Walang... Yan, no? Dito. Kanina pa ako dito mga siguro iba iniisip mo. Shout out! Ayan, no? Shout out. Shout out! Oh, dito, ang dami rito sa
Water ilog. Ayun, grabe na laki. Mga tayo, ganda na naman. Ay, alaka! Sulit oh, sulit. Ayun oh. Ayun oh. Mamaw. Ate, mamaw oh. Ida angat mo, grabe laki. Oh, sus Mariusin. Grabe na yan. Alaka. Galing ni Boss Dudong. Yan na naman oh. Pulay-pula naman. Ganda ng dawi kay Boss Dudong. Oh. Konting pitik lang, huli. Ayan naman, ay, ganda yung akin, ay, sorry. Idol, mano. Ayun, malakas ang ito. Grabe ganda, hindi na lang. Ay, ganda. Akala ko sobrang laki, grabe nang tumakbo naman. Yari na yan. Yan boss, ayun. Yari na yun. Nakabitaw. Ay, nakagitaw. Magandang kulay mga katay, sus ko. Sana bukas maka-spot ko. Magigipagdiling na dito bukas. Tanghali pa naman kagat dito. Malanganin, malabon yun eh. Tapos lumot, malabon. Dali mo na siguro pamiwas na diretso. Ay, walang ibang daan kundi mag-resan pa rin. Yun. Grabe. Ay, ang ganda ng ulo. Grabe, laki ng ulo ay dun. Dito naman idol, paano naman ito? Grabe oh. Hindi kayo naniniwala mga tayo dito sa isa. Ako nga di ako makapaniwala. May kagatan na pala na yung dito. Kasi nakaraan mo di pumunta ako dito. Wala talaga. Ang jackpot dito yung mga naninigsay. Oh, sanda ko to. Grabe. Ang sarap naman dito mag-live. Favorite na naman yung bata kong question ko. Oo nga. Caritol Irving. Caritol Irving nga na rin yun. Ayan. Kagat. Ito ang binibitawan yung kulay pula. Pag sa inyo, kagat talaga no yung bakuko. Pula na natin. O yan o, binitawan. Samantalang pinalitan nyo. Bigyan tayo. Bigyan tayo. Para matagal. Yun nga. Sa isang ano ito, Isang pula. Dalawa ka. makakadalawa. Oo. Ano amoy? Alas pa rin sila. Dami rin yata malapad ah. Oo. Ay! Dami. Pares lang. Sige nga. Kukulang daw sa alam eh. Kaya bakuko yung mga tayo. Talakit at makukuha niya. Ala, tinak mo na. Hindi, meron talaga. Meron. Makawala pa yung masisima ko dyan. Oo, ang ganda yan. Bira mo kung ako na nagsisipa ako. Buti na lang kachoy, hindi mo pinili. Ay, oo nga. Makasay talagang positive tong bakuko. Buti nga yung bakuko talaga kinagat oh. Ay, bakuko kinagat talaga mamatay. Oh. Dalawain ko tapos putulin. Tapos yung ano. Yan. Punasan natin ng katas niya. Para sigurado. Grabe. Tik-tik talaga mga tayo. Walang 10 minutes oh. 10 seconds nga siguro. Walang 10 seconds to eh. Mga tayo. 1 2 Oo, kulang Oh, malakas. bakuko lang talaga oh. 3 Ganda oh. Four. Ano pare? 5 Tilapia kangkong. 6 Tilapia kangkong yan.
Ang ganda ng kulay. Wapang yun, kaya niya isubo yun. Yan o mga tuyo. Malaki. Grabe mga tuyo. Tip-tip talaga. Wala pa. 10 seconds. Oh. Grabe itong bako na to. Wala pang 10 seconds mga tuyo. Ang gaano ka ano. Ay tip-tip itong bako ko na to. Yan, kulay itim yung pinakagat talaga. Oh. Ano kaya iniisip ng mga tilapia to rito no? Sa... Oh, yan o, dulo ko napamurang. Gagi. Kaya yung takbo, yun yun. Ay, yung isa pa. Dito. Yung labag-labag na. Uy. Okay. Napaka-effective talaga. Ay, dapat pala ito matay. Kalahati, konti lang dun sa makuko. Tapos, pula na ano. Kadamihan rin ang pula na bulan. Ay, naman sa akin. Oh, oh, yan na naman. Ang pagkakaganda. Dalawa ba? Ay, isa lang. Ay, huwag ka makawa. Alas pare-parehas, Diyos ko. Ay, naku. Alam na mga ate kung sinong kasamahan natin susunod. Anong street ka ba, Busdom? Masundo-sundo kita lagi sa mga libre sakay ka sa akin. Susunduin ba lagi, Mati? Mga libre lang sa pamain na malupit. Grabe, oh. Kamalayo, oh. Oh, grabe mga kasi, oh. Oh, napaka-effective talaga itong bako ko na to. Oh, lalaki, oh. Oh, sa akin, oh, tamang-tama lang sa akin. Kabiwas, oh. Uy, oh, grabe, sunod-sunod naman na idol. Grabe, lalaki, oh. Oh. Kabingwit, oh. Nanahimik ka kabingwit. Kecil Del Maro, kecil Rodi. Kecil Michael. Talagang mapapawawa talaga sa one. Uy, oh, yun, umuli na. Sabi ko na nga ba eh. Ganda. Uy. Saya-saya talaga. Baka sa ngayon yung bulating Marikina. Doble siguro sa ngayon, no? Pagka makakuha ka. No, ano kasi napakadalang na ngayon. Wala, ginawa ng karsada eh. Yung kaya namin dati makita. Ay, ginawa na yung karsada. Tinatakbo na. Grabe. Grabe, laki ah. Sabi sa hata. Angat-agad eh. Nasasyak. Ang ganda pati ng pagkakaan. Angat-agad siya. Tibay ng pamiwas. So, kaya pangatin galit nasa ilalim. Pag ganyan. Diba isa oh. Ayan na. Grabe. Kulay green ha. Masag-pasag. Kulay green. Kulay green. Kulay green ng tilapia. Double. Ayan po. Yan pala. Aba. Uy, mas malaki na naman ang idol. Grabe. Ano yan? Baka dalag yan. Ano yan? Ang laki. Ay, mamaw nga. Mamaw nga. Grabe. Mamaw nga. Sana di makawala idol. Ayos pa yan. Ang ganda ng tama niya. Yan! Grabe! Grabe! Narlingit yung buhang mo yung ano ko. Yun, shoutout sa idol, shoutout. Sino babatiin natin? Master Joelo! Highlight ka ngayon, idol.
Grabe yan, Katsoy. Ito sabi sa niya, baka may mga kapatid ko. Yan. Naiya ko agisan eh. Kita niya, no? Grabe yun. Uy, grabe yun. Halos. 19. Yan na naman. Ay, mamaw rin ito, idol. Yan. Uy, malaki rin. Yan. Yan. Mamawan. Ano pa lang? 4 fingers. Kanina talaga 9 yun eh. Lang mga 9 yun ha. Mga ganang kalalaki. Manliit talaga yun. Master Dodong, ang sakalam. Lupit talaga, no? Di pinapansin nga yung ano ko eh. Yung bulating ano. Kinakagat yung pula, pero di sa tumutuloy. Siguro kung gutom na gutom din, kakagat na rin yun. Oo, yan na. Nakahuli na naman tayo. Dalawa naman sana, para maganda yung ano. Huwag ang sigod doon. Alas para-parais yung nahuli ko. Ito ang mga size. Okay. Dito lang pala ulit makakamamaw. Tira, tira. Huli na naman. Ulo, grabe tumakbo. Alam, wala pa kalaki. Ay, ganda naman kasi pala size. Pag nag-iba yung lalim, hindi ka talaga makahuli. Ay, huli na naman. Uy, ganda na naman po eh. Sus, grabe. Papayabas naman dyan po eh. Ginagawa mo. Eh, grabe, lalaki oh. Grabe na naman. Oh, pangatlo mo na yan. Ang dami pala. Basta mga GG talaga, malupit yan. GB Sing TV nga, malupit din eh. Shout out kay Jay. Sa atin eh, tayo lang ang muhuli. Shout out Tisoy. Manang bulati. Tisoy Anglers. Shout out sa mga Tisoy. Dito na kayo mga Tisoy. Tisoy lang sa kalam. Sugurin nyo na lang ito mga Tisoy. Kaso problema, wala yung leader. Nasaan naman? Mga Tisoy, sugod na. Kagatan na ulit dito. Dito lang sa tabi-tabi. Medyo huli ng... nila. Ayan o. Ayan o, huli. Ay, malaki-laki rito. Ay, sus! Wala na naman. Siguro ka choice sa spot nyo doon sa may paradahan doon. Ay, malabo. Ano ngayon doon? Sa may tulay. Oo, sa may tricyclean? Wala, ano? Malabo talaga. Mababaw. Mababaw tubig. Ito pa ulit. O, pangalawa. Ay, first time nakahuli ng ganito mga kasi. Okay, baka masabitan ka. So, first time. In my life. Maliit. Huli ka. Alam na alam ha. Kung alam mo, tatamaan talaga eh. Ganda talaga. Mamaya, pare, pag nakabenta ka, bumili ka sa lumpas. Sigurado masakit katawan mo. Inuman mo na rin ng ano, may pinamik. Baka ano na eh, masalumpas na mamaya eh. Masalo. Sigurado, sakit mo yung ganun galang ba naman. Ching. Isang lumpas na. Hindi pa nagliligpit eh. Nakamay ka ba? Sakto-sakto nga yung punta natin dito talaga, grabe. Natapat pa tayo dito sa mga malulupit na pamain. Oh. Uy, nakadali na ba? Ay, nandamay ka pa boy. Inabot ka pa rin. Ayan. Ay, basta talaga maliit, lalakas maghila ano. Iniwas ko na eh. Huwag ka na pumisi.
Para madali kang tanggalin. Yan, okay. Ganda naman kasi pala yung sinker ay yung leader line mo. Kaya pala naka pinat talaga ng maayos. Ay, Dali na naman. A few moments later. ayan, hanggang mga katoy. Oh, grabe mga huli nila. Okay. Grabe mga palagay mo, ilang kilo kaya yan? Lima na rin yan. Grabe mga alos ano pa, buhay pala to. Yan, ingat kayo mga master. Shoutout sa Extos 1. Ayan. Taga Mayamot. Okay. Para makita ko rin yung sa YouTube. Okay. YouTube ba, boss? Dalawa kayo na ano uli mo? Meron din siya ulit. Meron din siya uli pala. Harvest ka lang. Uli Ang dami. Ito pa Hindi niya pa nilalagay itong kalahating eco bag. Sige nga. Sige nga idol. Ingat ka pa, ingat tayo. Maraming aayudahan daw ito mga toy. Si Boss J. Grabe lalaki. Ang laka. Pero naman. Tinatakbo na. Ayoko na ibaba. Dito ka na lang. Oo, wag mo na yung baba yan. Nahirapan ka. Meron na naman. Grabe talaga. Allah. Pag pinupukulan kayo sa pinupukulan nyo. Kumagat. Yung kumagat. Kaya nyo. Bayabas si Daddy. Hindi. Pangalawang bayabas yan. Oh, sinalo. Sinalo ba? Oh, sinalo nga ito. Sinalo nga. Ay, malupit talaga yung spot mo na yan. Oh, nakabayabas din sa wakas. Kanina ayan. 4 fingers na naman. Yeah, hindi pa nga. Sabihin sinalo ka ulit. Sinalo mo ba ulit? Biwasing kita ulit. Wingkis, sino naman? Huli rin. Lapad. Uy, malapad-lapad rin. Lapad. Malapad-lapad din ito. Halos pare-pares lang talaga huli ko. Yun grabe. Yun Sir Delphin, padilit kong bulati na to. Pinaluan ko na nga ng kulay. Grabe. Halos ano lang kung nakakadali sa akin. Ilan to? 6 na piraso lang ito. 6 na pirasong bako ko lang. Harvest na ako. Parang ano Habol ako doon nga. dami rin. Habol. Grabe rin nga. Ang dami rin pala mga tayo. Dami rin habol. Ay, meron pa din sa ilalim. Grabing huli na yan mga tayo. Boss Joel, ano na Boss Joel? Ayan, grabe mati mga huli dito. Ayan pa grabe. Nagkakauwian na yung mga punuan na. Ay, pamputa. Patingin niya. Puno. Grabe to. Rizaldin Anglers Idol na. Atisoy Anglers din. Grabe Boss Joel iniingit ka talaga Boss Joel. Ayan shout out Idol. Shout out si boss. Ala, Boss Joel. Panik. Grabe. Ano pa? Ano pa, paramihan na dito. Pwede nyo nang balikan bukas. Sabado, linggo na naman. Kaka na, babalik pa ako niyang bukas. Tignan mo, baka di na ito maubos. Huli na naman. Wala?
laki yung buras eh. Ay, grabe, bumula oh. So, yun. Nakawalan akong malaki. Nakawalan din. Hindi na kumagat ang puka. Pesa namin yan. Na ano na yun, nasaktan na siya. Ang, Apat na sanang malaki. ayun ang aantingin ni Boss Joel pagbalik niya. Yung mga nakawala sa atin na malalaki. Tanghali ang kagat. Tanghali talaga. Yung tanghali, kagat daw mga ito kanina dito. Ayan na daw. Oh, ito, huli rin. Oh, kala mo, laki. Meron good size. Pumapasag talaga. Kala mo, laki oh. Kalanganin pa. Lalaki siguro to ang payat. Malibog siguro to boy. O sige na, para dumami tayo dyan. Para dumami yung lahi ko dyan. Lalaki yan mga to eh. Ang payat eh. Walang tiyan. Grabe. Nasa ano yan, yung box na yan eh. Nasa 10 kilo yan, ano? Boss? Mga 10 kilo. Kasi yung kay Boss Joel, nasa 22 yun eh. 22 kilos yun. Oo. Ang dami po. Na-break natin yung mga huli ni Boss Joel. Hey! Martes. Ina. Arbis, sa palaisdaan. Wala. Akala mo ano naman lalambat yung dala-dala mo. Tama. Tignan natin yung kay Boss Dodong nga. Ayun, grabe umakatoy. Sus, ginoo. Oh. Daw hindi na buhat. Patingin iyo. Allah ka. Ay, nako, parehas din. Oh, ang lupit. Apaw. Apaw. Parang Joel, halika na. Sama mo na dito, pipicturean ko. Oh, ay kay Bosalan ba? Ay, naglalagpasan na oh. Sama daw dito boss para ma-picture ni ano, present ko raw sa GC. Grabe, congrats talaga sa mga Tisoy anglers. Oh. Sama mo dito, pipicturean natin. Oh, may habol pa oh. Grabe, yan ang fishing spot natin matoy, grabe. Ayan na. Grabe. Dito kay ano rin dito, ang dami rin dito. Nakahabol tayo. Grabe. Ano lang to mga toy. Siguro ano lang yan, 6 na pirasong ano, bakoko na nabulati. Ang bigay ni Boss Alan. Buti napatikim tayo ng ano. Napagamit pala tayo ng ano ng bulating bakoko. So yung bulating kulot kung tawagin dito sa Angono Rizal. So yan ang fishing spot natin mga toy. Oh, ganda. So yan lang po muna. Kiniwas kasi umuwi kanina. Ganda. Ay, salamat sa Diyos talaga. Yan. Go. Bagong fishing spot na naman. Pauwi na kami. Picture tayo. Thank you mga toy. Pisoy. Kala mo plaka oh. Yung yung plake. So yun, maraming salamat sa inyo mga toy. Ingat kayo. Ingat. Salamat. Okay. Ingat kayo mga master. Thank you. Maraming salamat din. Masalan. Oh, dami pala. Puno lahat yan, boy. Oh, baka lupit naman ng batang iri. Patingin niya. Ay, talaga. Puno rin sa'yo, idol. Ah! Ala ka, swerte-swerte. Oh. Mayroon pang babaran doon, oh. Oh, boss, ala. Yan pa. Mayroon pa natira. Ayun, nakati isang bulats na lang tayo, no? Yun. Grabe, ang tanghali palang kagatan dito, ano? Oh, tanghali sila rito kanina eh. Kaya boss, anong oras na kayo dumating Basalan? Ako, alauna eh. Alauna, sakto-sakto sana pala. Pumapasok sa Pasig, hindi kitip eh. Sakto sana pala mga to, Kabiwas oh. Pagkakain namin ni Kabiwas kanina, sakto-sakto na yun sana pala. Kaso umulan kasi kanina eh. Oo nga eh.
Kaya nakapag-decide kami na mag-iyo. Ano ni Kabiwas, uwi na nga sana kami, sabi ko. Maaga pa naman. Buti nga may nakapag-timbre sa akin doon. Oo, yun. Uy, nakahuli rin sa wakas. Mas malaki na ito. Oo, malaki-laki rin doon. Sino kakuha? Kuya. Ito mga ito, malaki-laki rin doon. Pinapanood ko eh. Oo. Ay, halos pa. Parehas lang. Kala ko rap. Kala ko mas malaki. Arit tayo kuya. Parehas lang din maki. 4 fingers. Kala ko mas malaki na. Uy, tumalon pa oh. Yan, maraming salamat kay Kachoy Bernard Mika sa ating pasombrero sa Inse Anglers Group o yun oh. Uhuy, thank you Kachoy Bernard. Napakabait mo pala Kachoy. Ano kain eh? Baka masamitan mo kami. Love shoutout po sa lahat ng members ng Inse Anglers. Ayun mga toy, grabe. Harvest kami dito mga toy, buti na lang talaga nakalipat tayo dito. Ito mga toy, update ko sa huli. Uy! Lumukso na, sana. Yan. Talagang sinadya ko tumatay na medyo marami-rami talaga yung huli natin kasi papasalubong ko rin sa ate ko sa Malabon. Ayun mga toy. Oh, Kabiwas oh. Sayang, kung di sana si Kabiwas nakaalis agad at may pasok yun. Yan, maraming salamat sa lahat ng nakasama ko dito ng mga Kasuya Anglers. Tapos siyempre, especially kay Boss Alan kasi siya yung nagbigay ng siya nagbigay ng mga to yung 6 na piraso lang na na bakoko, bulati, yun ang marvis talaga dito. Bakokok ba? Bakoko. Oh. Tapos yan, mga kasama natin. Umuwi na sila, sila Boss J. Picture mo ba yung huli ni John, Tropa? si Boss John, ha? Napicture mo na. Oo. Ayun sa'yo, wala ka pa eh. Ito nga, yangat ko nga eh. Grabe. Grabe. Grabe, oh. Uwi na kami. Sabay na uwi kay Alan. Double. Para nakaabot, katulad din yung huli ni ni Jay, no? Alauna na. Oh, alauna, nakaabot din. Oo. Diba, ito yun. Ako mga siguro mga yun. Mga 2 na rin ako siguro yun. Hinawa na si Boss G sa akin. O, yan kay Boss G. Andyan. Kasama natin sa Mimiwas. Bossing, uwi na. Ano pa yun mo, Bossing? Sige, Choy. Uwi na. Ano yan? Yung bulating marikina? Oo. Ayun. Natitira pa ako, nag-harvest ako sa timba. Oo. Sige, uwi na kami. Mauna kami. Ito Lervin, shout out. Shout out. Wander Ilog. Alam na. Home base mo to. Shout out mo kasi. Ayun na. Shout out. Lervin, shout out. Home base mo to. Wander Ilog. Alam na, to Lervin. Si Boss Joel din yung niloloko nila kanina eh. So yan, maraming salamat. Grabe talagang harvest to. Mukhang may habol pa ata. May habol pa ba? Wala ka. Ay, wala na. Nakaisa lang tomato yan yung bottom sit up ko. Mula alas 2. So yan, alas 4 na. Tuloy tayo. Floater sit up mati tapos tanghali. Kumagat daw. Alas 2 na pumunta rito. So alas 4 na iuwi tayo kasi punta pa ako ng Malabon Matoy at makikiyan ako sa ate ko. Kay Ate Wilma Charlon, makiki last night sa kanyang mama at sumakambilang buhay kasi yun, condolence po sa Charlon family. Grabe, Alex. puro lahat. Grabe, good size nga ni. Good size kuya